Grabe, dyan yung panahon na gano'n eh. Ang Pilipinas, province of China. Grabe. Province of China na lang. Lab! Paligo din ang kwan, be. Kanang... Kahit ang tubig, be. Kahit ang tubig. Oh, tubig. Kahit ang tubig, dra. Dali. Aman yung ganahan sa sawat. Dali kita school. Ano yung buka itong DTX 500 itong may kisibig eh. Dapat mainom juga na para mo abtik mo lawas. Yung Miki. Magluya man ko bisa dili ko kainom ang DTX 500 itong may kisi eh. So makalingaw man yun na may mga pet eh. Morphy! Marga! Hindi ka kainom eh. Ha? Ba't rin ka kainom? Ganina nakainom ko ng buntag. Baka naman inom ko. Padadlaw, inom ko gitik sa bandig may PC. Para uptake ka. So kada ba inom ko, ani ba ya? Uptake ba kayo padadlaw? Na. Grabe cute gang ngero. Lap! Lap! Paligog kwan ba ka ng haplas siya? Haplas siya? Sana ka po, Noy! Sino ba kong panawag, Noy? Di ba tempusin panawag ko sa ito, mo? Ba, di mo mura mag-AK-47. Di ba kung sana mo po ipatawag na ako na? Nansin panawag na kung sana mo? Haplas ko! Isa ka na ko lawas! Ako na wala! Sa una, pati umutak mo, humot! Kung nahigumpatan niya, naibog ka niya! Karoon, ay mawala haplas! Tigrisik. Ortis, ay nana mo dyan na magkaedad-edad na ta. Sa una, o tao ba ta? Humot yun ta pirmi. Nakaroon, ay mawala haplas! Kaysa mo, dalahan mo ano si Bumaplas! Mao mo ko ni pahumot sa mga darangon. Si panawag ko, hindi ko gawa! Si panawag, di ba tipong sogo? Sige mo nung kagbukol-bul noon. Si pagulbol lang naman yung sogo, di tipon! At ang ubra! Sa una, pwede ka kumuta! Muna, nahigumpang, inlapit ko ni mo! Karoon, ay mawala haplas! Santa! Haplas sila ko. Sige, magsaba-saba, Roy. Sige, saba-saba. Saan pa ba ni may sugo, inak ko? Ano na yung sugo sa ito? Narapod ka! Basta pagkita ka kwarta mo, may mura kang angin na yun. Namikay mo! Basta may suko ni mo! Basta may suko ni mo! Alam mo, isuko lang yan. Sikuta ka noon. Hindi mo kayo matimpog sugo, God! Sige, sinigit ka na po. Wala ka malo. Dapat yung para palanggaon na niyo. Kaya maghatag na yung pinansyal ninyo. Para namin kalipay po. Ipalangga man! Sa mga problema mo, ikaw man, nakari, imo man naman naman ang manong sugo, God! Ayaw ko lang, sige. Kaya ka, kwarta yun eh. Kwarta o. Kasi nga pa kay sugo na ko! Ano, kasi mapapalit na dito sa karoon na may missing! Actually, si lambing oh. Ano mga asawa palanggaon, yun na, Oh, yan! sige palangga man. Para na dapat. Siguro ka subahan na sige, bugol-bul niya. Makalakot mo kaya mo, kaya di ba timbong, God? Narapot siya, oo, narapot siya. Sige. Ako, nag-video sa YouTube. Lagi na mo, lagi nilaming na yun. Kailangan, malipay, kita kailangan, makapalit na kung gusto! Mag-shopping dito. Ano lang gudo, ikan hindi lang din ako pa na. Nanapod, doon na mo itong kwarta. Nasa sindo, katunga na tayo.